Masyadong mainit ngayon. Maraming ang nahi-heat stroke dito eh. Ang pagtatanim ng mga puno, isa sa mga paraan para maibsan ang climate change na kinaharap ng mundo. Kaya sa Pangasinan, patuloy na ipinapatupad ang Green Canopy Program ng pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon B. Gico III. Para mapaigting pa ito, idiniklara ang huling biyernes ng buwan ng Abril bilang Arbor Day sa probinsya. Ito'y sa ilalim ng Provincial Ordinance No. 385-2026 na inihain ni Sangguniang Panlalawigan member Martin Raul Sison II. Dahil dito, isang tree planting activity ang isinagawa sa bayan ng Urbis, Tondo. Maraming salamat po, Rob, sa inyong pong suporta, sa suporta po ng buong Sangguniang Panlalawigan. Naipasa po natin ang Arbor Day sa ating probinsya. Paraan daw ito para maabot ang 1 milyong punong target na maitanim sa probinsya sa ilalim ng Green Canopy Program. So yung mga nagsusunog dyan sa mga kabundukan, uy, makisama naman kayo. No? It's not the fault of the solar farms dahil to begin with, sinunog nyo na at pinutol nyo na yung mga puno. No, I'm calling the DNR. Let's do a joint task force to ensure that the Green Canopy Program will be implemented and it will be sustainable. And we take care of the trees that we have planted. Please take care of these trees. Huwag naman po nating sayangin, putulin, sunugin. No? It's all a collective participation. Bukod sa tree planting, patuloy rin ang isinasagawang river rehabilitation sa probinsya ng Pangasinan para maiwasan ang pagbaha. Jose Robert Inventor, RNG News.